Alin na kristiyano at buong higaya lahat tayo'y magpatuloy pa sa Belen. Ating dalawin ang batang manunubos ating ngayong dalawin atin ngayong dalawin dalawit sambahin siya ang Panginoon Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo Amen ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Sama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayon niyong lahat. At sumayurin Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo yung maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa mga pangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na ako ng kasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal Birheng Maria sa lahat ng mga anghet mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Dios, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos, at sa lupa'y kapayapaan, sa mga taong kinalulugdan niya, pinupuri ka namin tinarangal ka namin. Sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin. Pinasasalamatan ka namin sa iyong dakilang angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan, Salat. Panginoong Heso Kristo, buktong na anak. Panginoong Diyos Cordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag ng mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin. Ma pag ng mga kasalanan ng mundo. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na naluklok sa kanan ng Ama. Sapagkat ikaw lamang ang banal at ang katas na kasan. Ikaw lamang, O Heso Kristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama Amen Papuri sa Diyos Papuri sa Diyos sa kaitaasan Papuri sa Diyos manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong ang bagong pagsilang ng iyong nagkatawang taong anak ay siya nawang magpalaya sa amin mula sa pagkaalipin sa lumang pagkasalawahan namin. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Magsipo muna lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Sumusulat ako sa inyo, mga anak, sapagkat ipinatawad na ang inyong mga kasalanan alang-alang kay Kristo. Sumusulat ako sa inyo mga ama sapagkat nakikilala ninyo siya na simula pa siya na. Sumusulat ako sa inyo mga kabataan sapagkat tinalo ninyo ang masama. Sinulatan ko kayo mga anak sapagkat nakikilala ninyo ang ama. Sinulatan ko kayo mga ama sapagkat nakikilala ninyo siya na sa simula pa'y siya na. Sinulatan ko kayo mga kabataan sapagkat malalakas kayo na nanatili sa inyo ang salita ng Diyos at tinalo nun siya ang masama. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay sa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. Sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan ay nakapupukaw sa masamang pita ng laman. Ang mga nakakatukso sa paningin at ang karangyaan sa buhay ay hindi nagmumula sa Ama kundi sa sanlibutan. Mapaparam ang sanlibutan at lahat ng kinahuhimalingan nito. Ngunit ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magalak ang kalangitan at daigdig ay magdiwang. Magalak ang kalangitan at daigdig ay magdiwang. Panginoon ay purihin ng lahat ng sandaigdigan purihin ang lakas niya at ang kanyang kabanalan. Ang pagpuri ay iukol sa pangalan niyang banal. Magalak ang kalangitan at daigdig ay magdiwang. Dumulog sa kanyang templo at maghandog ng mga alay. Kung Panginoon dumating sa likas niyang kabanalan, humarap na nanginginig ang lahat sa daigdigan. Magalak ang kalangitan at daigdig ay magdiwang. Panginooy siyang hari, sa daigdig ay sabihin, sa matatag na kahit ito'y ugain. Sa paghatol sa nilikha, lahat pantay sa paningin. Magalak ang kalangitan at daigdig ay magdiwang. Tumayo na po ang Oh.

Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, naroon sa templo ang isang propetang babae na ang pangalan ay Ana, anak ni Fanuel na mula sa lipi ni Aser. Siya'y napakatanda na. Pitong taon lamang silang nagsama ng kaniyang asawa ng Shai mabalo. At ngayon walumput-apat na taon na siya. Lagi siya sa templo at araw-gabi sumasamba sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aayuno at pananalangin. Lumapit siya ng oras ding iyon at nagpasalamat sa Diyos. Nagsalita rin siya tungkol kay Jesus sa lahat ng naghihintay sa pagpapalaya ng Diyos sa Jerusalem. Nang maisagawa ng mga magulang ni Jesus ang lahat ng bagay ayon sa kautusan, bumalik na sila sa kanilang bayan sa Nazareth, Galilea. Ang batang si Jesus ay lumaking malakas, marunong at kalugod lugod sa paningin ng Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesus Kristo. Magsipo mo nila. Magandang umaga po sa lahat. Magandang tayo po ay nasa ika na araw sa pagdiriwang ng Pasko ng Pagsilang. Ang tawag po natin sa araw-araw na ating ginagawa mula nung Pagsilang ng Batang Jesus ay Octave of Christmas. Octave, Oktaba, Walo. Walong araw ng pagninilay sa walang hanggang biyaya at pag-ibig ng Diyos. Nang Na Octave of Christmas ay matatapos sa January 1, walong araw, ng pagninilay sa kadakilaan ng pag-ibig ng Diyos sa ating lahat. Sa atin pong ibanghelyo, ay karugtong ng Ebanghelyo kahapon kung saan ang propetang si San Simeon na hawak-hawak at inihandog ang batang Jesus sa templo ay nagsabi na pwede na siyang kunin ng Diyos dahil nakita na niya ang pagliligtas ng bayang Jerusalem. Ngayong araw na ito, isang babae naman ang kaniyang kasama sa loob ng templo. At sa Ebanghelyo, siya ay ipinakilala na pitong taon lamang silang nagsama ng kaniyang asawa at nang mamatay ang kaniyang asawa, ang buhay niya ay inilaan niya na sa templo hanggang siya ay walumput apat na taon na siya 84 years. Ano ang ginagawa niya sa templo? Nananalangin, nag-aayuno, sumasamba araw at gabi. Bakit? Dahil katulad din ng iba, siya ay naghihintay sa katuparan ng pangako ng Diyos. At sa kanilang harapan nangyari ang lahat at nakita niya at nasaksihan ang batang Jesus na siyang magiging kasangkapan upang ang lahat ay magkaroon ng kalayaan. At doon nakita natin ang pagsunod ni Jose at Maria sa kautosan ni Moses na dalhin ang bata sa templo. Paano nangyari paano nakarating sa templo? Hindi ba't isa sa inutos ni Herodes ay patayin ang lahat ng batang two years old pababa dahil ang batang sinabi ng mga propeta at ng mga pantas ang siyang nagbigay sa kaniya ng takot na papalit sa kaniya sa pwesto napapalit sa kaniya sa kapangyarihan. Kaya pinapatay ni Herodes ang lahat ng mga bata in the vicinity of Jerusalem para walang pumalit sa kaniya. Sa tingin ninyo, bakit hindi natagpuan ang batang Jesus? Bakit hindi siya nakita sa dinami-rami ng mga sundalong pumatay sa mga bata? 200 na mga bata, almost 200 na bata ang pinatay. Bakit hindi nila nakita si Jesus? Ito ang kamay ng Diyos. Gumagalaw ang kamay ng Diyos sa oras ng panganib upang iligtas ang kaniyang mga mahal. Sino mag-aakala sa mga sundalo na pumunta sa lugar ng mga hayop? Siyempre, ang iisipin nila dahil ito ang papalit sa ating emperador, ito ang papalit sa ating pinuno. Saan pupuntahan? Eh di sa mga bahay sa magagarang bahay. Who would not think na yung bata palang hinahanap nila ay napapalibutan ng hayop doon sa sabsaban? Sino ang mag-iisip na sundalo na ah, baka nandun sa, ano, sa kahayupan? Hindi, wala. Nakita ninyo kung paano gumalawang Diyos, Gagalawang Diyos sa misteryo na hindi nauunawaan ng tao. Gagalawan Diyos upang ang kaniyang minamahal ay magkaroon ng kaligtasan sa anumang oras ng kanilang buhay. Katulad ni Santa Ana sa templo, isang unique na misyon ang ibinigay sa kaniya na maglingkod araw gabi sa templo, nagdarasal, nag-aayuno, sumasamba araw gabi. 84. Walang pagkainip, walang pagkabagot, bagkos araw-araw na hinintay na ang Mesiyas na darating ay dadalhin sa templo Mainipin ka ba Kapag humihiling ka ba sa Diyos gusto mo ngayon na Eh mahiya tayo kay Santa Ana na araw gabi nagdarasal nag-aayuno Naglilingkod sa templo, makita lamang ang Mesiyas, 84 years old. Walang bakas ng pagkainit, bagkos bakas ng saya at pag-asa ng makita ang batang Jesus na magpapalaya sa Jerusalem. Isang misyong ibinigay ng Diyos sa kanya. Anong itinuturo sa atin? Maghintay. Huwag mainip. Darating ang biyaya ng Diyos sa oras na siya ang nagtatakda. Baka nga minsan nilalaro tayo ng Diyos. The more ka na naiinip, the more na patatagalin niya. Dahil tinitingnan niya ang tiyaga pananampalataya ng pagtingin ng tao sa kapangyarihan ng Diyos Mainipin ka ba? Naiinip ba kayo sa akin? Mainipin ka ba sa Diyos? Tingnan natin kung hanggang saan tayo tatagal tumingin sa awa at biyaya ng Diyos. Ang nagtsatsaga at nagtitiwala ay may hinihintay na pagpapala. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, inialay ng propetang si Ana ang kaniyang buong buhay sa paglilingkod sa Panginoon at hindi napagod sa pagsamba sa Diyos sa araw at gabi. Ialay natin sa Ama ang ating mga sariling panalangin. Diyos ng aming pag-asa, dinggin mo ang aming panalangin. Diyos ng aming mga pag-asa, dinggin mo ang aming panalangin. Ang simbahan, naway makapag-alay ng karapat-dapat na pagsamba sa Diyos at maging tapat sa pagdulog sa Diyos na mga pangangailangan ng mga tao sa pamamagitan ng panalangin, manalangin tayo. Diyos ng aming mga pag-asa, tinggin mong aming panalangin. Ang mga pinuno ng pamahalaan naway makapaglingkod ng lubos sa kanilang mga nasasakupan, bunga ng pag sa Diyos, manalangin tayo. Diyos ng aming mga pag-asa, tinggin mong aming panalangin. Ang mga tinawag sa paglilingkod sa simbahan, naway maglingkod sa Diyos ng buong pagtalima at walang pag-aalinlangan, manalangin tayo. Diyos ng aming mga pag-asa, tingin mo ang aming panalangin. Ang mga may sakit at pinag-uusig, naway ialay sa Diyos ang mga pagsubok at paghihirap ng kanilang dinaranas bilang angkop na pagsamba, manalangin tayo. Diyos ng aming mga pag-asa, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga yumao, naway maihanay sa mga banal at mga anghel sa kanilang pagsamba sa langit, manalangin tayo. Diyos ng aming mga pag-asa, dinggin mo ang aming panalangin. Diyos na aming Ama, nilikha mo kami para sa iyo. Tulungan mo kaming parangalan ka sa pamamagitan ng aming huwarang pamumuhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna lahat. Ako ay isang batang paskol na patungo sa May dala na alay kay Jesus sa sabsaban. Tayo na, tayo na, sa tayo na sa at doon kay sarap magawi itan sa tabi ng sabsaban. Tumayo na po lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayo niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming iniahaing mga alay upang ang pag-ibig mong aming ipinagdiriwang ay siya namin ngayong mapagsalusaluhan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon, ang anak mong di na naiiba sa amin ay siyang pumawi sa dilim. Kaya ngayon ikaw ang aming nababanaagan. Ang anak mong di iba sa iyo ay siyang iisang salita mo. Sa katauhan niya ang iyong sarili aming nakikita. Sa pamamagitan niya ang iyong pag-ibig ay kahali-halina kahit ikaw ay lingid sa aming mga mata. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo na pupuno ang langit at lupa ng and mo. O sana, o sana, sa kaitasan. O sana, o sana sa kaitasan. pinagbalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. O sana, o sana, sa kaitaasan. O sana, o sana, sa kabaitasan. Magsilad pa lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiisang kusang loob na maging handog. Hinawa ka niyang tinapay, pinasalamatan ka niya, Pinaghati-hati niya iyon, iniyabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin itong aking katawan na ihahandog para sa inyo. Kaya e hindi naman noong matapos ang hapunan, hinawa ka ang kalis, muli ka niyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Mayo na lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkabatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pag kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daydig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papuray sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin ng mga nakagaling na utos at sa turo na Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit sa ka. Sambahin Sambahi ng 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 ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa, sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagkapatawad namin si nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at yadya kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan, man, Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumay niyong lahat. At sumayon rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, mawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, mawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkolo mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Narito si Jesus ang batang at pangakong hinintay ni Santa Ana na kasama na natin ngayon. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Gunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad si bibig bago malisarapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Minsan ako'y nanaginip Paskong gabi noon Ako raw ay isang Angel na tumitingin sa lupa Lord Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Ako raw ay nakakita ng talang marikit, Na sa sa bug nang ning ning sa isang dampa sa bukid no in excelsis de yo no in excelsis Genesis Doon ay may isang duyan tagpi tagpi parao na nakahigay isang sanggol na lubhang kaakit-akit Lord dia in excelsis deo gloria in excelsis deo min san a coi nanagini pascon Ako raw ay isang angel na tumitingin sa lupa. Gloria in excelsis Deo. Gloria. in excesis deo oh. Ako raw ay nakakita ng talang marikit na nagsasabog ng ningning sa isang dampa sa bukid Glory in excelsis Deo gloria in excelsis Deo Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maaaring kayo magtungo sa finance office. Ang oras ng finance office ay mga sumusunod. Kapag lunes hanggang webes at sabado, 8 a.m. to 5 p.m. Kapag biyernes at linggo, 5 a.m. to 8 p.m. Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard, Entrance at Cardinal Sin Building. Niyahandog po ng simbahan ng Kiapo ang, ang Nasareno medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Available na rin po ang opisyal na imahe ng Pong Jesus Nasareno. Ang medium size ay nagkakahalaga ng na 1,000 pesos at ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, bibisigang po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong malugar. tanging sa Quezon Boulevard of Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang ipinagkaloob mong aming pinagsaluhan, ay mapakinabangan nawa namin araw-araw upang sa pagtanggap namin sa iyong ibinigay kami paging dapating maging hain sa iyo kailanman sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Imuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus na Sareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos ng ang ating pagdiriwang. Humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mga siawit ng magagandang ito. Dahil sa ang ay pag-ibig Nang si Kristo'y isilang May tatlong aring nagsidalaw At ang bawat isa ay nagsipagandog ng tanging alay Bagong taon na ay magbagong buhay Nang lumigaya ang ating bayan Tayo'y masikap upang makamtan natin ang kasaganan. Tayo'y mga siawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ay langit. Tayo'y magmahalan ating sundin ang gintong aral at ang buhat ngayon kahit tindi Pasko ay magbigayan at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan at